Mukhang magiging masarap yung mga lulutuin ko pag ganito ang chopping board. Wow. Journal naman siya for my prayer. Hey everyone! Welcome back to another vlog. And today we're gonna go grocery shopping kasi paalis na si mama ko bukas. But I'm not gonna buy a lot of groceries kasi in 2 weeks I think aalis na lang din naman kami. So I want everything sa fridge and sa freezer na ma-consume namin before we leave para walang nasira. Kasi last time nung napunta kami Canada may mga naiwan kaming gulay and sayang. So I'm not gonna buy a lot of gulay. Or probably I'm not even gonna buy gulay anymore. Kung may gusto lang kaming bilhin, kasi wala akong meal plan for this month eh. Kung ano lang yung mga nasa freezer namin, yun na yung mga gagawan ko ng meals para konti lang yung masayang namin. So, samahan nyo kami today guys. We're gonna go to Walmart lang. Hindi na kami pupunta ng Costco, ng Sam's Club. So, Walmart which is just the 5 minutes or 8 minutes away from us. Say hi, Mishi Bang. What did you do to your beanie? You're brown? Where is Brownie? Brownie is brown. My onesie with bear is brown. My beanie is brown. Ito na yung halos laging ginagamit niya na beanie kasi ito yung mga kapal, may lining. Yung mga bigay ni Lala niya na from Baguio na beanie. Yung mga yun, hindi namin ginagamit pag outside. Ginamit niya yun nung nasa Canada kami sa indoor. Kasi medyo malamig sa loob ng bahay kapag bagong gising kami. Kaya nakabini siya nun dati. Show your teeth. Show your teeth. Oh, where's your nose? Where's your nose? Where is Missy's nose? Where's Missy's nose? Where's your nose? Oh, Zeus. Where's your eyes? Eyes, eyes, eyes. Where's the eyes? Eyes. Point it to your eyes. Alala, Brownie. Ay, nanonood ka ng vlog? O, sige. Pika! Poo! Poo! Wow! Pika! Again, peekaboo. Pika! Ay, no. Ayaw na. Flying kiss na lang. Mwah! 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 Flying kiss na lang. Kulit-kulit mo talaga. Round town in a city of gold when I was struck by luck cause I loved you. Wala, hindi pa nga napagchachapan na slice na. Uy, may rubber pa siya. Mukhang magiging masarap yung mga lulutuin ko pag ganito ang chopping board. Yeah. Pero napakamahal, 26. Saan ko gaming kayat ng mano-mano na hugasan dito yung mga so, pa nga mas madalas pa yung susarap na yung plastic chopping board kunta para dishwasher lang gaganon ko lang. Kasi kapag wood, ay, sharpener. Gusto ko yung maliit lang. Okay? Kasi ganyan lang siya. Ibang may fine. Para saan yung fine sa board? Of course, kapag gusto mong mag-nurse, mag-teacher, or if you want, pwede ito. Isa lang siya. Or, tinigas na. Or ito. Parang mas maganda ito, mother. Ayan. Hawakan mo. Masusugat yung buwan gano'n. Mas kung safely, then safer. Kasi gaganon ka sa table. Ganun. Ito kailangan mo pa itong hawakan. Paano yung kamay mo dito? Kasi pag ginawa ko na kaya mo ay, ito yung chopping board na cutting. Pag hindi ka heavy. sige, dishwasher safe. Tsaka yan, yung pag magta-travel kayo na wala kayo mga chopping. Pang-camping niya. Wala kayong chopping. Hindi ko kailangan ng chopping board.
We don't have salt. Ay, ang ganda nito, mother, oh. Hasta ganito yung can opener na binili namin para dun sa can opener ni mama ganitong style. O, diba? Sabi ko, kahit sardinas lang ang yung open mo. Ang social ng can opener. Ganyan yung mga kulay ko na nabasa. Ay, nabasa? Yeah. Diba? May message yan bato. I don't need plato naman. You make me weak in the knees, and I believe in you and me. So darling, please fly away with me, and you will see that you belong with me. Kami may gamin tabat nakasohan na mahag niya. Ang mahagabol. Ato, pinatan. At least ito malalabhan kasi na. At saka yung paa niya, mabali na kayo bitin-bitin. Kailan? Yung asin na talagang bibilhin namin kasi wala na nga talaga kanting asin sa bahay. Kaya hindi pa rin namin nabibili. Ang dami na namin nabili ng mga kung ano-ano, like yung mga pang journal ko, toys ni Mishi, pero wala pa rin kaming nabibili na na asin. Oh my God. Grabe, napakalamig. Buti na lang natikot ko yung gloves ni Daddy. Oh my God. Hindi ko man din ako nag-balabal. Ulang po sa bandang entrance sila. Mama ko tsaka si Mishi kasi sabi ko, daanan ko na lang sila. Kasi, ang lamig talaga. Para hindi ma-expose kasi malayo yung pinag-parkan ko. Hirap kasi i-park tong truck. Hindi ko maisilip ng Kaya medyo malayo. Kasi kahit kasya yung truck, medyo masikip kapag ilalabas na yung car seat ni Mishi. You've got magic in your eyes, little one. And You're here again, neighbor. Peekaboo, peekaboo. Ano in toast na gano'n? Kung ko kumain doon ito toaster ko mga di pa kasi dyan. Acha! Acha! Magda ka nung modeta. Ayaw mo kapag nabibidyo ka? Ha? Say mama. Say mama. Say mama. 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 Oh. Next year na lang ulit mag-gym si Mami at Daddy, no? Ano yung gusto yung lolo na 2 weeks magpunta kami dito. Ang tanong ma-operaan. Para makarelax siya. Hey everyone! We are back home and... bakit ako nagpapalakpak? We are back home and mag-haul lang tayo ng mga grocery namin sa Walmart. Ito na siguro yung pinakamabigat na cart na pinush ko sa Walmart. I spent kulang-kulang $600 yung binayaran namin. And wala pa diyon yung talagang grocery talaga namin dito sa bahay. Yung grocery lang namin dito sa bahay ay parang bubili lang ako ng bell pepper tsaka patatas. At asin na muntik pang makalimutan. Kung gusto mo lang ding sumali, mag-behave ka na. Ayan. Ayan. Say hey! Sali kayo ni Lala. So, first one here,
we got Keurig na most of the stuff here ay may mga pagbibigyan. So, this is really not ours. So, Green Mountain Caramel Vanilla cream na Keurig. Actually, ang dami namin kape na binili kasi nga papamigay siya. And then, the Skittles na 23 fun size. I bought 4 of this, I think. Yan. And then, kahapon kasi guys, mistake ko, pinanood namin yung Honey Jubo na channel, yung mga nag-organize ng ref, ganyan-ganyan. Na-inspire si mother, kaya bumili na siya ng napakadaming baonan kasi daw i-organize daw niya yung ref nila. Maniwala naman ako. Peke yan. Scam. Siguro mga 1 day lang na ma-organize. Tapos the next, wala na. Ayan. Magpapasok ng kaldero kasi roll up. Dalawa. I think 3 yung kinuha mo, di ba, mother? Yes. Akala mo naman malaki yung luggage niya. Ah, yan. 2 green, tsaka, ano ito daw, lalagyan daw niya ng vegetable. Ay, hindi ako naniniwala. Oh, yung pasalubong mo sa asawa mo. Ang mga pasalubong niya kay Papa, yung mga supot, para daw pag nagkatay sila ng baka, may pagsusuputan sila. Kasi doon sa Canada, guys, ano na kasi hindi na, parang bawal, hindi naman sa bawal ang supot, pero every ganito is 50 cents or 10 cents daw. So, wala nang plastic. So, hindi sila bumibili. Oo, puro eco bag. Ang mahal nga, parang kulong-kulang $1 yung mga eco bag nila doon. Kaya kapag lumalabas kami doon ay... $1 talagang $1? Yan, kaya kapag lumalabas kami, may dala kaming mga eco bag namin. Tapos bumili ako ng Oral-B na floss and pick na siya. 2. Ito. And then, gamot to ni Daddy para sa mouth sore kasi may singaw siya dito, hindi pa rin gumagaling. Nasipa kasi yun ni Mishi. Next here, yay! We got here, Minnie Mouse! Ay! Para may toy kapag pupunta siyang Disneyland. Ay, nasabi ko na! Sinong pupuntang Disneyland? Sit here! Sit here! Wow! Mauntog ka dyan, ha? And then, I got here the Gain original na, ano na nga tawag to? Dryer sheet na, 60 lang siya. Ilalagay ko lang to sa mga luggage namin para mabango yung mga damit kahit kulob siya. Bumili ako ng mga damit ni Mishi na pang Disneyland Daddy! Yay! Minnie Mouse. Yan. Ito lang yung mga 12 months old or yung mga magkakasya sa kanya. Yan. Minnie Mouse. And then Cinderella. Ganyan. Mainit pa man din dun. Tapos parang pa-winter, to. Yan. Pero okay lang yan. Tapos, ito naman ay Mermaid kay Ariel. Ayan. And then, syempre, favorite niya to. Who's this? Who is this in my Miss Rachel era? Oh, hello! Sticky, icky bubblegum. Gusto na naman niya. And then, we got here, ito naman ibibigay namin sa pamangkin ko. Ay, pamangkin ba yun? Pinsan ko na bata. Pinsan, kasi antik ni ko. Yeah, we got here Elsa and Anna na toy doll. Yan. Pang 3 plus pala to. Okay lang yan. May magtuto pa lang siya, mother. And then, we got here Baby Ruth. Kasi walang Baby Ruth daw sa Canada. I got here Listerine para kay Daddy kasi yung singaw niya tsaka pang mouthwash niya. Actually, hindi na ako masyadong nagma-mouthwash ngayon ng ganyan kasi masakit sa gums. Pero maganda din na mag-mouthwash din talaga. And then, Argan Oil of Morocco. Ganito kasi yung ginagamit ni sister ko nung pumunta sila dito and mga dasha. So, gusto ko to. Tapos, I got here maliit lang na notebook para may listahan ako kapag mag-grocery, yung mga expenses namin sa bakasyon or kapag pag may bakasyon kami, ito yung susulatan ko ng yung mga things to do namin, ganon. Basta, yung mga, brain dump, ganon. And then I got here a notebook naman, journal naman siya for my prayer. Sabi ni Mama, bakit daw yun? Parang prayer notebook ko yan. Sabi ko, wow, magpapakamanal ka, sabi.
Hindi, ano to, kasi may vision board ako, so gusto ko din may vision notebook ako. So, dito ilalagay ko yung mga vision notebook ko, yung mga gusto ko na plans, tapos, kapag na-reach ko yun, so, mag-journal ko din siya na, kasi iba yung journal ko na parang diary ko, ganun. Ito naman gusto ko more on sa mga goals lang talaga siya, kung na-reach namin this date, ganun. Para maganda kasi nabalikan yung mga ganun. Hindi ko naman, yung mga ganun naman kasi, hindi ko naman pinapublic kasi, yung mga, kunyari naka-ganito kami, hindi ko naman pinapublic na yung mga plano namin. So, yun. I keep it private until it's done. Yeah, most of the time, that's what we do. And then, binder clips, kasi nawala na namin yung mga binder clips namin na mga ginagamit namin sa, ngayon kasi mahangin, yung stroller ni Mishi, wala siyang, may shade siya na ganun, pero wala sa harap. And, though mayroon naman yung parang coat ng stroller, keso, yung sa mukha pa rin niya ay nahanginan. So, bumili ako ng binder clip, na pang-clip na lang namin doon ng, parang windbreaker lang ba, para lang hindi naman sa mukha niya full on yung hangin. And then I got here Gold Bond. Maganda to sa heat rash. So kapag pupunta kayo sa humid na lugar, nagkaka-heat rash, sa mga kapag summer, ganun. Ayan. Band-aid na para sa namin, sa first aid kit namin pag nagta-travel, bumili rin ako para meron kami. And then, Pepto-Bismol para din sa first aid kit namin. May chewable pala. Actually, nung nandun pa ako sa pinakaunang apartment ko sa Iowa, may nag-comment doon na meron daw chewable. Pero ngayon lang ako nakakita ng chewable na Pepto-Bismol. Usually, yung nakabote, yung meron ako. So, yun yung iniinom ko. Pero, yun, may chewable pala. So, at least, magagamit ko to. Tingnan ko nga. Oh, tapos nakakaganito pa siya, oh. Ayan. So, nice siya na ganyan. Okay. And then, ito na naman, Keurig Coffee. This is McCafe na glazed naman, na pull-apart donut. And then, Folgers na hazelnut. Ito naman yung gusto ni Mac. Actually, paubos na yung hazelnut namin. So, pero feeling ko hindi namin to gagamitin dito sa bahay. Kasi, madami kaming kape dyan na pwede pang i-Keurig. Kasi meron akong, kahit wala na kami yung pods, meron akong yung lagayan ng, lagayan ng kape para maging pods siya. So, igaganon ko na lang. May Tim Hortons pa kami, may 2 Folgers pa kami dyan na sobrang dami. Or, yung Keurig kasi namin, pwede din siyang coffee maker lang na yung may filter. And then I got here Great Value na hazelnut, and then caramel macchiato. Ito yung mga usually na ginagamit namin dito sa bahay, pero hindi ito para sa bahay. Pamigay ko yan. Then caramel macchiato. And then Cafe de Vita cappuccino mocha. And then ito din French vanilla. And French vanilla again. French vanilla. Daming kape. And then creamer na French vanilla. Hazelnut creamer, French vanilla. And then, I got here Skittles na yung mga pang Valentine's kasi yung mga nakasale ngayon. So, yan. Sabi ko nga, I got 4. So, yung isa nandyan na kanina. And then, there's still 2 here. So, 4 in total. And then, eto, nagkamali ako dito. Gusto daw ni Mac ng Fruit of the Loom t-shirt. Tapos, small yung kinuha ko. Kasi, alam ko kasi na small yung mga ginagamit niya na pang duty. Yung mga before siya mag-scrub suit. Kasi nga, mas maiksi yung dito niya. Pero sabi niya kasi, medium daw. Para naman mas mahaba kapag yung t-shirt lang siya nagagamitin niya as is. Yung hindi niya pang under the scrub. So, i-return namin to and then kukuha kami ng medium. Coffee ulit. Folgers na decaf. And then, Folgers na classic roast. Pinapakita niya yun sa camera yung Skittles. Tinataas niyang ganun. Skittles po, bibigay ko po ito sa mga magiging friends ko. And then, ito, nakita niyo siguro to kanina. This is the sharpener. Para sa, kasi dull na yung mga, knife ko. Sige na, kahit na masira na yung mga kulay. Diba, ang ganda kasi nung kulay ng mga knife ko. Para silang rainbow color. So, kahit masira na, sige na lang. At least, mag-move naman na kami. I'm gonna buy different knives na lang kapag, Pero magagasgas na kasi siya, mother. Mawawala na yung color. But it's fine. Basta I just need the sharper knife. And then, Dove sensitive na bar. And then, more coffee. Ito naman, classic roast. Wala na kasi kami makita na ibang mga kape na yung instant. Classic roast din na great value. And then, ito talaga yung pinunta namin. Boba, simpleng dalaga. So, water bottle,
ni Mishi kapag magta-travel kami. And then, I got here Vani cream para sa, ni Mishi. Ang tawag nito? Ito yung cream niya, body cream niya. Ito yung sinadjust ng pedia niya na in-approve naman ng Derma. Kasi nga, lahat na talaga na-try na namin yung mga lotion sa pang baby. Actually, wala to sa pang baby. Nalaman ko lang na meron pala to sa Walmart kasi nakabili si mother sa Walmart ng ganito sa Canada. Wala daw sa pang baby, nandun daw sa beauty section. So, dun ko siya nakita. Gold Bond, ito talaga yung lotion ko kapag winter. Kasi ngayon, nagkaka-rashes ako dito. First time na nangyari to sa akin, guys. Nagka-rashes ako dito sa shoulder ko. Hindi naman siya yung Makati na Makati, pero ang pangit lang kasi tingnan. Nag-body oil na ako, naka-lotion na ako. So, I want that to clear out. So, hopefully, matulungan siya ng Gold Bond kasi ito yung usual na ginagamit ko noon. Listerine na pang-travel para daw may dalhin si Max sa work. Yan. And then, I got here melatonin. Meron pala tong t-shirt mo na mga to. Mga Disney Princess na t-shirt niya. And then, meron ding Minnie Mouse. Parang ang mahal ng mga to. $6. Minnie Mouse. Cheese croissant para kay mother. Babaunin daw niya bukas. Kasi flight na niya tomorrow. Brioche pala to. Yung pronunciation nito, Brioche. Hindi broche. Ang tagal kong sinearch kung anong pronunciation nito. Brioche. Chocolate na mix na siya. May Tootsie Roll, may fruit juice, may basta iba-iba. Tapos sriracha ni mother. Lalagay daw niya sa baonan kasi tig 50 cents lang to. Kasi daw, pag ilalagay sa ref nila sa work, baka maubos agad. So, eto na lang para sa sarili niyang baonan. Ayaw na niya mag-share, madamot. Paano? Laki-laki na nilagay ko pag ako nang wala nang laman. Pag ikaw nang kakain, wala nang laman. Sabi ko, binalik pa nila sa ref, ha? And then, Musketeers na chocolate. Sa'yo to na, mother? Yeah. Hala, yun lang. And then, bumili kami ng water ni Mishi, 3 galon. Tapos na to, na-show ko na to Bumili kami ng 3 galon ng water ni Mishi, and then, 1 5-gallon bottle for us na water din. Yun lang. Yun lang yung binili natin, mother. Yun na yung kulang-kulang $600. Oh my gosh. Uy, nasan yung mga patatas? So, bumili din pala kami ng patatas. Nilagay na pala niya doon. Patatas, tsaka lechon manok para hindi na kami magluto ngayon. Kasi alas 4 na, Nag-coffee pa kasi kami kanina sa Starbucks. Luya, at saka bell pepper. Yun lang yung pangkain namin nga binili ko, guys. Kasi nga madami pa. Iaalis na kami in 2 weeks. No, ma? Kung magkakapit-bahay sana tayo, kami na lang kakain ng mga yun. Rubuksan ko. Hindi kung magkakapit-bahay sana tayo, makikikain na lang kami sa inyo. Kala mo naman, mag-grocery pa ako. Hindi na, no? Makikikain na lang kami doon sa inyo. May tagaloto pa. Naman, ibibigay naman to sa mga tao. So, happy naman na kahit papano, kahit medyo mahal yung mababawi din naman natin yan. God will continue to provide for sure. So, yun lamang po. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload a video here on this channel. I will see you guys on our next one. Bye! Mwah! Flying kiss! Flying kiss! Flying kiss sa mga guys! Flying kiss! Mwah! Mwah! Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you